Mayang hapon mga idol. Ni tak na sa kapunon. Balik po ko mga idol. Na ako'y pag-buhaton. Kita mo ng punuan sa kahoy nga laya mga idol. Ako na siyang putlon karon. Baliduhan na sila ka punuan. Napadit sa pikas kilid ang usa. So balik ko yung idol kaya ko ni siya nga putlon karon nga kahaponon. Niya pa sa mga idol kani laya po no na punuan diha. Ako na siyang kuuton ron ko na tumbahon. Sige mga idol, ubani ko ninyo kahaponon. Punuan yung itong bilid sa may halong block balik po ang putlon. So dito lang mga idol kung kalingaw ko duldul. Kami itong PC mga idol para sa yung kapag bira. Ini ada PC. Idol, itali ko po sa nasa luwi ang PC. Klaro ba PC ito? Okay.
Yes mga idol. Madami sa kondurian na. Lamde. Okay. Tumba na mga idol. Ayan. Bago tumutok ng mga sanga. Panising ito kayo mga ito, kamansi. Oh, marang. Marang kayo, marang. Kung patay kayo, nagkasok na sila kaya.
trabaho. Dili ka no? Dili. Ito po mga pagbabas ito. Hindi. Muna. Abot ko sa wire. Ha? Abot sa wire. Yung idol oh. Hindi nga lagi ng punuan siya eh. Diyan mo na. Ano? Simpot mo. Ha? Simpot. Sobrang putlong mga idol. Sobrang putlong yung sa ubos na i-wire. Dito sa baba po ng side na ihang mga sang sabon man siya. Sayang kaya ganun, laya na kaya siya. Ano nakita ko? Ano? Sayang siya. Natin yung puluan ka na. Hindi yung puluan yan. Ha? So naman na kuputol mga idol. Sasak na akong karoon. Mga idol, ito bato-bato layo. Ako ay buhaton dito. Butang mga idol. Amin pero sa liyos balay mga idol. Nari ka lingaw panghawan kay bugnaw ang panahon. Kaya kay butang ng video mga idol. Orang lagi anti break. Yang ini sugnot. Saya tinggal ko isa dito ko ni. Asa to. Ang dito sa asa to sila.
pamunga. Idol. Ini gadangan. Ini gadangan atas itu. Oh, video. Buka tesan tuh. Oh. Ilaw pa man na to. Wala na. Ha? Wah. Video. To. Tekan lamok. Wah. Dengan setaas. Ini dengan setaas mga idol, pero naglisod ko sa ito. Mga antek. Kita ko yan. Wala. Oh, ako yung sa'yo. Okay, mag-guys Scarlett. Hindi ko kabaluan eh. Scarlett, tayo naman tayo. Tubig na. Wala na to eh. Okay. Wala na. Yun na to, wala na. Kunibutang to ha. Dito, boss. Dito, boss. Arap ito boss. Ito, dapat nilagay.
Grabe dito. Ano ibutang? Idol. Mana ni? Ni pemerintah na santol. Betul. Ngipit lang ako kuha mga santol mga idol. Kawan. So ako niputlan yung mga sanga sa Arguellas na nasa. Tanong ko sa Arguellas. May mga sanga dire. Ano yung dito kulay? Hindi mamatay na yun. Dali na kayo mabuhi. Nara, mga sanga o. Ini, kuha nyo nila sa kulay. Diba? Parang di na ko ni mapil ang daob. Okay. Nara. Ihan na ko ni buka. Okay. Ngayon, nahuman ako hawan. Tingot tapod ko. Okay. Jini may dalas na Jini may dalas sa rambut ani sa Arguellas. Ito na. Ang pot pero oh. Tignan niyo bang ditanong sa ano? Di ka diha. Puto na. Kini yang isa ka kuan, pwede mo ni katuluhon. Ako ay nun sa mama. Oh. So, dito ko po mga idol. Daghang kay salamat sa mga kanunayon nga pagsuporta sa akong vlog mga idol. Na at nga dili mo mapulan sa akong mga content nga akong ginahimo. Tinir ko po to. Daghang kay salamat sa makausapa. God bless sa inyong tanan. Bye bye mga idol.